Ayan guys, nagluluto ako ng honey garlic chicken wings with pineapple. Ayan. At nagluto rin ako ng ginisang pero masabaw. Pechay. Kasi gusto ko ng gulay. Ayan siya guys. Konti lang yan guys. Tapos nilagyan ko rin ng chicken wings. Ayan. Para may gulay kami. Ako lang pala. Hindi ko kain din pala yung anak ko. Konti lang yan guys. Yan. Yan ginusto mo dyan ka dumadaan. Andyan na sa taas. Tingnan, mumuni-muni ka dyan. I-ano mo yung utak mo. La la la.